Ay, ilang. Ay, Robert, shout out sa'yo. Robert. Have fun. Init. Ito. Yan. Electric fan. Sana napakainit man. Guys. Pangilan sa revenue at views? Sa views, mamilang ilang pang-anim ata ko.
Tapos yung sa revenue pangalawa pa rin. Hindi ko lang alam kung bukas, mamaya may kasi si ano. Pero pasok pa rin naman ako sa top 5 kung tutusin. Kung bababa man, kung malidisgrasya pa sa number 2, hindi pa rin ako malalaglag kasi papasok pa rin ako sa top 5. Hanggang bukas pa yan, di ba? Hanggang bukas ng 1, ang huling sa revenue. Bukas kasi pag, halimbawa, ngayon, mayroon no. Tapos bukas, papasok yan. Ay, bukas di pala yung papasok. Bukas. Sa ano yan papasok? Sa dus. Halimbawa. For viewers, shout out at 3 thumbs up. Pawis na pawis ka na. Ha? Pawis na pawis ka. Parang mas pawis na pawis ka pa dyan. Nangingit eh. Yan ang ginagawa ng anak Grabe mo. naman ang Ito, nahalata. yung ang dami nga. Oh? Sana siguro to sa init. Magpaderma ka dito tulad ko yung Ha? Magpaderma ka. Magpaderma, magkano ba yun? Okay, pag nagpaderma ako, masusunog yung mukha ko dyan. Nasa palengke ako. Viral para sa views. Mag-vlog ka ng kababalaghan. Wala na po. Tapos na po yung sa views, mamilang-ilang. Ang hihintayin na lang po yung sa revenue po sa dos. Sa to pa yung malalaman kung anong mangyayari. Pero yung sa views wala na, tapos na. Tapos na yung bilangan sa views. Yun na yung yun na yung update. Hindi na yung magbabago yung views. Yun na yung si Katubang number 1 sa views, number 2 si Cyril, number 3 si Kagamboy, number 4 si Kagrasa, number 5 si Nogerts. Ang revenue mayroon pa chance magbago ang direction. Hi B-boy. Kasi pag maghabol si kung halimbawa maghahabol si Cyril kasi sa views number 2 siya, may chance siya yung maging kung hahabulin niya. Hahabulin niya ang number 2 si Cyril kasi si Cyril ang number 2 sa views eh. Hindi, pinaano ko yun. Kasi yun ang yun ang bracket. Oh, sige ka, boy, di naman mag-ano yan, di na yan feeling ko hindi na yan papaano yun hanggang number 2. Kasi lamang si Cyril sa sa views eh. Mamilang ilang, love you. Love you po. Oy, Tiyanak, salamat. Pakita mo Tiyanak, mark dyan kay Kuya Tiyanak yung mo dali. Pakita mo kay Kuya Tiyanak dali. Toto camera. Yo. Price mo. Price. You say thank you. Say thank you. Thank you, Kuya Tiyanak. Say thank you. Thank you, Tito Tiyanak. Thank you. Tito Tiyanak, thank you po. Sabihin. Ayoko na sa'yo. Alis ka na dyan. Doon ka na. Hindi ka marunong magsabi. Happy birthday, Tiyanak. Oy. Tiyanak, boom. Good night, team boom. Sabi ni ko lang, aba, matutulog ka na. Happy birthday, Tiyanak. Kumusta, Tiyanak, ang natin ngayon? Ang ating karawan. Mamilang-ilang, good night. Huwag ka dyan. Ako, mainit na. Thank you for all the best. Thank you for all the best. The birthday wish. Wish. Yes, Tiyanak. Maging masaya ka sa iyong birthday at more babae pa more. Night agad ko lang. Kanina ka pa.
nagsasabing night. Night na, gabi na daw mamilang-ilang eh, kaya night. Wala naman good night, night lang. Ay, good night pa lang ang sinabi. Sabihin mo ang magalang. Lumabas ka naman. Oo nga, may. Bungang balas nga, may. Bungang balas. Krong Vlog, shout out. You're welcome, Chanak, from Kulang. Kanina pa si Kulang sa Tatay Alex live, puro good night. Amoy sit na Kulang. May kapatid ako. Anong kapatid mo? Sino bang kapatid na yan? Baka malaman namin kung sinong kapatid na yan. Hi, Krong. Krong, shout out. Kumusta, Krong? Watching ako sa'yo. Magwa-watch para ako ng video niya. Unahin na natin to si Chanak. Ay, Chanak, si ano? Kulang. Hello, Krong. Hello, my friend. Dito tayo sa 20 Ilocano song. Ang laki ng views mo, oh. Yan. Watching ako sa'yo. Tapos, watch tayo dito sa, isa. Si Krong. Krong Vlog. Ito ba yung main channel mo, Krong? Ito di ba yung pangalawa mo? Pangalawang channel mo to, di ba? Asa yung main channel mo? Hoy. Kulang ka. Krong ako. Indaylin Vlog ba? Ibaba mo nga dito yung main channel mo. Para ko. Ma-views ko ba? Dali na, ibaba mo na nga ni Mami V-Boys. Shout out. Oh, kapatid ko siya. Same kami. Utak ni Krong. Oo, si Krong at si Kulang. Ang lali, bibay ba natin yan, Mark Jo? Ano yun, ma'am, ilang? Hindi ko mag-gauge. Oy, Chanak, mukhang lasing ka ata, Chanak, ah. Pambihira ang bata. Ang bihirang tao, eh. Nalasing yata. Hindi ko mapasok, ano? Kasi tayo, naka-landscape, naka-portrait. Hindi ko makita. Kala ko, Lady Bibay. Lady Bibay. Padami na kami ng padami, Mark. Oo nga, Krong. Ako lang eh. Gets agad na B-boy natin. Okay ko lang. May hangover din ako, Mark. Anong hangover? Dami ko talagang buong bolos. Ikot ang mukha ko. Nakasusombrero ko to. Ma'am, ilang sabit ni B-boy Chibi. Ay. Kaya chill na tayo ngayon mag-vlog. Hindi na tayo mag-araw-araw mag-vlog. Pero mag-vlog pa rin ako. Pang na lang. May pang-upload pa ako eh. Kasi naglasing din ang Kulang. Oh? Naginom ba? Saan siya naginom? Lasinggiro pala to si Kulang eh. Kulang, lagasinggiro ka ba eh? Padi! Lasinggiro man si Kulang. Uy! Ikaw, B-boy, nalasing ka din?
Ate Alang-Elang, sabi ni Krong Krong Brag. Watching ako sa'yo, ano ko lang. Kulang ako kung wala sila. Hindi, wala akong pang-inom aray mo. Sige, cheer, tayo. A glass of wine or champagne para makasleep. O, sige po, mamilang ilang. Cheers. Cheers tayo, mamilang ilang. Okay. Cheers. Para sa tulong mo sa aking revenue. At salamat kay Tiyanak sa ano. Tiyanak, happy birthday. Sabayan kita mag-inom. Salamat Kuya Mark. Krong, thank you. Ano pong pangalan nun? Inday? Krong, ano bang pangalan ng ano mo? Nagtae ako sa inom ko red wine at beer. Ha ha ha, sabi ni ko. Matagaw ka kasi. Wow, inom din ikaw, Mark. Oo. Binigyan kami ni Tiyanak kanina sangkay. Ng pang ano namin. Ha? Baby boy. Ah. Baby boy, kaya hininga ng Gcash, di mo nagbigay. Sino? Hiningan sila ni sana kanina ng Gcash. Sino yan? Doon sa kay Kuya Rita. Indayland Vlog. Indayland Vlog pala. Oo nga pala, nakasubscribe nga pala ako sa'yo. Dito ako Indayland sa ano mo. Inday Dim Song. Ayan, watching ako sa'yo with ads. Kaya ko lang nandito pa rin. Share tayo para sa challenge na pinaglaban ng Mark Jo at buong team at natural mga solid viewers. Yes. Thank you so much sa inyo dyan. Cheers mo. Cheers. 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 Nasabihin ko dito, oh. Cheers. Nakaabot na to ng... Thank you Mami lang ilang sa support. Ngayon, di na ako maano sa pagbablog kasi ang anuhin ko na lang revenue mapasa ko ng bukas tsaka sa 2. Kailangan maipasa ko. Para okay. Alam mo ang ginawa ko nun dun sa diskarte nung umano ako sa top 2 na nung nasa top 2 na ako ang aking revenue. Kada send ko kay Bidogs 2 beses. Sa umaga, nagsisend ako 2 beses. Tapos pagdating ng hapon, mga alas 4, alas 3, nagsisend pa ako uli. Minsan ginagawa ko pang 4. Kasi baka mamaya magkamali ba? Nakalimutan ko, hindi ko na-send. Kasi tineclear ko yan. Tinitignan ko muna agad yan. Yung paggising ko, yun agad ang tinitignan ko yung revenue. Kung pumasok na ba o kung okay na. Para talagang hindi tayo ma-kick out. Kaya itong 1 at 2, ito yung bukas, kailangan makapagpasa. At sa 2, kailangan magpapagpasa lalo. Kasi doon na ibibigay kung sinong may gantimpala. Oy, Mabel, shout out. Mabel, cheers! Good job, Mark. Thank you, B-Boy. Salamat sa Team Boom. At sa Team Ilang-Ilang, salamat po. B-Boy, where are you na? Andyan lang, B-Boy po. Mamilang-ilang. Thank you so much, guys, sa inyo lahat na tumulong sa aking sa revenue, lalo na ang mamilang-ilang, kay Sir Roy Toy, kay Tiyanak, kay Will, kay Kuya Ri, kay Sir Jaime Vera, kay Kulang, kay B-Boy, kay Sangkay Grace, kay Ate Brenda, kay Toy Project, sino ko ba naman nagpakulay niyo? Insan Arlene, Sir Roel Forlikid, isang tao rin na nakaambag sa revenue ko. Sino pa ba? Sino pa ba ang mga nagtumulong sa revenue ko? Yap, good job, Mark Jo. Thank you po, Mamilang-Ilang.
Hair lang po, mamilang-ilang, sabi ni Biboy. Krong-krong, shout out. Thank you so much po at sa lahat po ng nanood ng aking mga vlogs. Kay Ate LB pala. Shout out pala kay Kuya Ri sa Team Utas, Team TTG Friends sa tulong din sa views ko kasi nung tuwing nagla-live ang Kuya Ri, pina-attack po niya yung aking premiere noon at naging malaking bagay po yun talaga. Sa Team Mayor, salamat din. Si Sir Ido G pala. Palipad din si Sir Ido G. Maraming salamat Sir Ido G. Si Ate Albi, yan palipad yan. Si RPT, ano ba yun? Sila RPB ba yun? Basta marami nang tumulong. At lalo, siyempre, hindi naman mawawala yan si Ma'am Ilang Ilang kasi yan ang naging daan. Bakit tayo nakatungtong sa top 2. God bless at thank you so much po Ma'am Ilang Ilang sa tulong sa amin at lalo na sa akin. At Tatay Alex, thank you din Tay Alex. Patuloy lang para every month may sweldo sa YT kahit grade 1 lang. Diba? Opo Ma'am Ilang Ilang. Tuloy lang po. Kailangan ko po talaga mag-vlog mula ngayong bukas kasi mag-i-upload ako. June at July. Yan, kailangan ko yan. Yung dalawang buwan na yan, kailangan palarin pa rin tayo kahit mga isang $100 lang ang maging natin, revenue para mandagdag din sa panggagastos ko sa August na yung pag-uwi namin. Yung tinidor na nakapag-usapan kagabi, may tanong pa rin ako about that. Ano po yun, Ma'am Ilang-Ilang? May Ilang-Ilang, sabi natin Brenda. Sabi natin Brenda, Ate Brenda, nag-end na agad ang Kuya Project. Nag-end na ba si Tol Project? Sino to si Tol Project? Nakakaya naman Tol Project, nag-end ka agad. Stilan ka agad. I-play na lang kita dito. Nakatambay kaya yung cellphone ko isa, kala mo ba? Yung Boy Kopal. Yun ako yun, tinambay ko sa iyo yun. I-play na lang kita. Pasensya na Kuya Project. Tol Project. Watching ako sa iyo, Tol. Dito ako, with ads. Oy, Ate Emmalyn. Good evening po. Ayan, si Ate Ma'am Ilang-Ilang, Emmalyn Nagkabuhay. Magpasalamat ka dyan sa natanggap mong 2 repolyo kanina. Ano nga ba yung tinurner na problem ng project? Yung po sa bike po, Ma'am Ilang-Ilang yon. Sir, si Project pagod lagi, sabi ni Bombi Boy. Hi, Emmalyn, sabi Ma'am Ilang-Ilang. Yung tinidor Ma'am Ilang-Ilang, part po yun ng bike ni Kuya Project, yung pinakita ni Mark kagabi po. Sabi ni Mario po. 30 minutes lang ako mag-live, aba. Tulwag naman, uy. Watching pa rin ako sa inyong tatlo, kay Kurong-Kurong, kay Kulang, at kay Tol Project. Madam B-Boy, boom. Good PM po, Ma'am Ilang-Ilang. Salamat po sa 2 repolyo. Ayan. Dito tayo kay Tol Project, watching sa ads. At dito tayo kay Kulang, watching sa kanyang 25 minutes. At dito tayo kay Krong, watching ako sa iyo. Salamat sa pagbisita. Welcome, Emmalyn, sabi ni Ma'am Ilang-Ilang. Madam B-Boy. Emmalyn, good evening, sabi ni B-Boy. Ma'am Ilang-Ilang, sabi ni Tol Project. Baka pwede siya ako makatulong sa tinidor niya next month. Okay lang po, Ma'am Ilang-Ilang, kahit anong po. Thank you, sabi ni Krong. Thank you, Krong. Salamat din sa pagpasyan. Magkano yung tinidor? Nasa 2,000 ba daw po? Ha? Thanks po, Ma'am Ilang-Ilang, sabi ni Project. Nasa mahigit 2K daw po. Mahigit 2K? Okay, noted.
Thank you, Mami lang ilang. Salamat. Busy lang ako. Busy lang. Sige lang, kurong-kurong. Nandito ako sa ano mo, watching ako sa yung vlog with ads. Salamat. 7 viewers at 8 thumbs up. Thank you. Lasing na siguro si Chanak. Mukhang hindi nagtagal sa laban Okay, Chanak, lasing ka na dong. O busy siguro si Chanak. Mukhang may laban. May laban ng Chanak siguro natin dyan. Walang, asa na naman ka. Ingat, Krong, sabi ni Mami lang ilang. Thank you, Ma'am. Ilang-ilang, God bless po, sabi ni Brenda in TVC. 8 viewers at 9 thumbs up. Thank you. Thank you po, Ma'am ilang-ilang. God bless po, sabi ni Ate Brenda. Bakit pa? Sabi ni Kulang. Boom, B-boy. Kulang, nandito pa rin ako sa'yo watching ako. Baka nag-uusap ang Tiyanak at kulang parehas na wala may goodness. Nag-uusap ba? Nag-uusap ba mamilang ilang? Ay, Kurong, done watching na ako sa'yo. Next tayo kay B-boy. B-boy tayo. B-boy tayo. Ito rin naman muna ito sa B-boy. Yeah, B-boy, nasaan ang mga bodyguard mo? Sino ba naman? Where was it Mga barangay Manatili ka dyan, Kulang. Nag-cheers nga si tayo eh. Sabi ni Mamilang Ilang. Hala, Mamilang Ilang, sabi ni Kulang. Wah, manatili ka dito. Hala ka. Kanina pa ako na inom, Mamilang Ilang, antok na ako. Haha, sabi ni Kulang. Andoon, umuwi na. Umuwi na ako, sabi ni B-boy. Kulang, sabi ni Project. Tol, cheers. Salamat sa tulong niyo dyan. Krong, sending love. Team Kasangga tulong mula sa puso. Headed by May Santos Vlog, Eric G. Corpus, Sower, Japper, Sniper, Magic 10. The Good Samaritan. Uy, ang galing. Bago ang nyo. Bago nyo pala yung nyo ngayon. Tawag nito. Banner. Inuwi ko na ang isang can na sa bahay. Bukas ko iinumin. Aba, si Kulang, palahubog ka. Gising pa rin ang bunso ng Lupe. Andito nga, gising na gising. Ang kulit ni Mark dyan kanina dun sa McDo. Kalahin mo nagwawala. Pumasok dun sa counter. Gusto ko maging cashier. Hindi mo kung cashier o dodo ko magbabawas dun sa kita ng counter. Alam mo kung anong nililikot niya. Kuya Project, Hinahanap niya yung flamingo doon. thumbs up down, Tol Mark Joe. Oy, plan to word, shout out, salamat. Gising pa po, Mamilang Ilang, natutulog po kasi alangan oras. Krong, amusta na lang sa Tito Eric at Sis May. Sabi, Mamilang Ilang, chill lang, Mark. Oh, chill lang. Wala na nga tong lamig tong iniinom ko. Planet Sword, sabi ni Mamilang Ilang. Kulang, nandito pa rin ako sa iyo. Watching. Sa iyo yan, Kulang. Kulang yan. Tapos nandito naman tayo kay B-Boy. Watching. B-Boy yan. Tapos nandito naman tayo kay Tol Project. Saan yan, Mark? Ang alin? Ano saan? Yung video mo. Okay po, ate ilang-ilang, sabi ni Krong Krong.
Anong Krong, salamat ah. Wala nang may Ilagay sa pitchel na may ice ang bottle para malamig yan. Malamig siya. Wala na may Wala na rin sulod. wala nang laman, kunti na lang ani. Ay, andito na. Wala nang sulod. Kaya tsagain ko na lang to. Sarap. Wala naman si Tiyanak. Sabi ni Tiyanak, samahan ko daw siya magtagay. Yan ang oras na. Dalawa ka. O lasing na siguro yun. Baka madaling araw na, oras na sa kanila ngayon. Alas 11 na, oh. Hindi siguro gabi na sa kanila. Madaling araw. Thanks, Krong. Nalasing siguro yun. Baka nag-inom ka mo. Nag-comment lang saglit eh. Hindi na wala eh. Adyak. Nag-uumpisa pa lang. Adyak. Patapos na si ikaw. Kanina pa to, siya na chat ko lang konti-konti. Parang si Kulang ah. Pakunti-konti lang po mamilang ilang kanina. Hindi pa ako nagla-live. Nung nag-live ako, na nasa ganun na ata yun. Ang laman. Kulang, sabi ni Kulang. Tawa si Kulang. Salamat sa pamakdo ni ni Tiyanak. Bagal mo naman mag-inom, Mark. Ba't ito bibilisan? Wala naman akong hahabulin. Pag arap kasi, pag ganyan. Adyak. Di na nainom ang ganyan ang pay Mark. Hindi po yan nagiinom. Mamilang ilang. Eh, sanmig pa nga ako dito, ma'am, ilang-ilang nung March pa to. Meron ka doon. Doon ka magpadyak-padyak, may ka. Kaya pala mapula na yung mukha mo, Mark. Hindi. Ano ito sa... Ano ba yung bungang balas pa sa tawagin sa atin? Bilisan mo na uminom, ma'am, ilang-ilang. Aha, matutulog na ako. Matutulog ka na. Sige, matulog ka na. Kulang. Well, next time magtimpla ka ng ladies drink kahit kayong dalawa lang. Sabi ni Ma'am ilang-ilang. Ano daw? Hindi ako marunong yan mag-ilang-ilang. Yung timpla-timpla na yan. Wala akong alam dyan. Siko lang, sanay na sanay ito sa inuman. Siguro pag Sa cellphone na kailangan sa cellphone. Patahimikin mo itong makulog ako. Ginagamit ko mga pampli. Relax lang, mag-charge ko lang. Oo nga. Apurado to si Kulang eh. Parang gustong Pag ikaw bumalik na. matulog agad eh. Iba yung burger mo, tinanggalan na ng cheese sa kabila. Para pagkatapos inom, tulog agad. Yun lang. Oh my goodness. Grabe to si Kulang. Turuan kita paano timpla ng Boracay. Sabi ni Kulang. Krong Vlog, salamat. May blender ka ba dyan, Pe? Blender? Wala kang rice cooker. Blender pa kaya? Plancha nga, wala eh. Wala nga kami gamit dito. Yan, wala kaming TV. Oh. Walang TV yan. Wi-Fi lang mayroon. Dati may TV kami.
na binigay namin kay nanay. Dahil nanghiram kami last year, nanghiram kami ng pera kay nanay ng 5,000. Eh ayaw ni nanay ng tubuan. Ang ginawa na lang namin, yung TV namin ginagamit panonood, binigay namin doon. Yung timplahin mo, Sanji? Yung Sanji. Order kami, kulang, sabi ni Maria B-boy, bottle of wine, tas lagyan mo ng fruits cocktail. Anong cocktail? Cocktail? Kuha ka ballpen lista mo. Sabi ni Kulang. Masarap yun, Boracay Mamilang-ilang, wala talaga akong alam dyan sa mga timplang-timplan na yan. Brenda, wag mong tirahin ang fruit cocktail kasi nandun ang alcohol. Uy, isip ka. Isip ka Kulang. Ano nilimutan? Manonood pa sana ako ng isang mo, parang ayaw ko na manood tuloy. Buang ako lang. Joke lang. Ito, pangalawa sa'yo. Para ma-monetize ka na. Tol Project is still watching pa rin sa'yo, Tol. Ang haba ng ads. Sayang. Yun nga, sinasabi ko nga sa'yo, Sabi ni Mamilang-ilang. Pampagana din kumain, Wag na po Mamilang-ilang. Wag mo nang sabihin pampagana kumain. Kay lalaki po yan pag kumain. Diet na nga yan, kumain Tol Project, wala kang tagay dyan? Oo. Sino ba nagbibideo niyan? Ikaw? Ganda ng video ko, Mark, no? Oh. Sino kumukuha nito ng mga ganitong video na tayo? Video na to. Ikaw lang. Sa kapatid ko sa Belgium. Ay, hindi pala ikaw ang kumukuha. Kala ko naman ikaw. Yap, Maria. Clara din add an fruit cocktail. Lagyan ng ice cube. Mr. RG, shoutout sa iyo, Borad. Salamat. Che, ang sabihin mo, baka mas lalong lumaki. Mamilang-ilang gin na lang at kalamansi isang halo lang tapos na, sabi ni Maria Try it, B-boy, sabi ni Mamilang-ilang. Ladies drink lang yan, Mamilang-ilang. Haha. Fruit cocktail. Cocktail, masusubukan ko yan. Sabi ni B-boy, oh, no, wag si ikaw uminom ng gin. Malala, demonyo labas niya. Wala demonyo. Wag gin, Oh, mahirap ang gin. B-boy, done watching. Kaya Ate Brenda ako naman. Oo, dami na bubuang dyan sa gin. Dami mga dyan. Dami na. Yan nga yung Mamilang-ilang yung amin tinulungan dati nila B-boy sa Kariton. Namatay yun sa kaiinom ng gin. Ate Brenda, watching ako sa ite. Namatay yun sa kaiinom.
Mr. RG, hello again. Umalis na ako sa saglit doon sa live ng Hamog. Salamat sa iyo, Mr. Jaime. Thank you, sabi ni B-Boy. Parang barako lang yan, pe. Di ako nag-inom yan, mamilang-ilang. Di ko pa po naranasan malasing. Sabi ni Maria P. Salamat, sabi ni Ate Brenda. Yung mga kapatid ko, babae, mahilig sa gin. Sabi ni Maria P. Huwag mong itry na malasing sa gin din na yan. Opo, hindi ako. Hindi ako nagiinom gano'n ng gin. At saka hindi naman ako pala inom mamilang-ilang. Pag uminom po ako talaga, pag alam ko na ramdam ko na parang susuka na ako, na parang lasing na, di na ako gano'n na inom. Hello ko lang, sabi ni Brenda. Try mong maglasing. Nandyan naman si Mark. Mag-aalaga. Ha ha ha. Isang araw lang, pe. Sabi ni ko lang. Hindi nga yan nagiinom. Hindi ko pa nakainuman yan ng kaming dalawa nagiinom. Nako ko lang. Baka tulugan lang ako ni Mark. Hayaan mo. Mamang problema sa sa'yo. Problema, tulungan ko yan. Okay lang yun mag-inom. Okay lang yun. Paminsan-minsan inom din sa may kasama partner. Para lang ba, pang-relax after daily routine sa life. Opo, mamilang-ilang. Totoo yun. Hello, love. Evening, Miguel, shout out. Nauna ako umalis doon. Sorry, iniwan kita doon. Doon, love. Hindi ako nagpaalam sa iyo. Sabi ni Mr. RG. Sino ba to Mr. RG? Si Romel ba to? Sa buong buhay ko nga sa kanya lang ako naglipit ng suka niya. Oo nga, mamilang-ilang chill lang ba? Oo ko lang. Kami nang inom minsan, sabi ni Ate Brenda. Wala kang shout out. Oo nga, sino si Mr. RG Mark? Hindi ko nga alam eh. Kaya nga tinatanong kita ko lang kung sino si Mr. RG. Di ba ganyan si ako? Para ma-feel ang super relaxing. Yes, mamilang-ilang. Maganda yan. Pe, sabi ni Ate Brenda. Bombi Boys, 10 viewers, thank you at 11 thumbs up. Mr. RG ha, okay lang po. Sanay naman ako niiwan, sabi ni ko lang. Alright, ugat yan. Ugat yan ko lang. Hindi naman tayo mabubuhay para lang mag-work. Di ba? Need din natin mag-relax. Oh, totoo, mamilang-ilang. Yes, tama po, mamilang-ilang, sabi ni Maria po. Natawa ang Brenda at B-Boy. Tama, mamilang-ilang, enjoy lang buhay habang may buhay pa. Yes. Dan watching Ate Brenda. Opo, mamilang-ilang, sabi ni Ate Brenda.
Watching pa rin tayo, Ate Brenda, sa'yo. Watching, te. Kulang, nandito pa rin ako sa'yo, ah. Well, project, done watching. Sino ba yung nandiyan nakabidi? Guys, comment lang po yung nakandyan para ma-play ko. Comment lang po, please. Well, project, watching pa isa ako doon sa ito. Done watching na sa isang mga. Watching, tol. Na, pangalawang vlog. Si Ate Brenda, dalawa. Kay Kulang, dalawa. Mamaya naman, B-boy sa'yo. Tapos ka na ba uminom mamilang ilang? Kasi matutulog na po ako. Matulog ka na, Kulang. Nag-inom ka dyan? Oo. Medyo nainis lang siya ako sa postpone ng flight ko. Sabi ni Mamilang Ilang. Hello, Mamilang, Ma'am B-Boy. May galaw sa evening, sabi ni Mr. RG. But next week, magpa-plano na siya ako. Oh, ano ka ba? Pa-flight ka, Mamilang Ilang? Tay Alex, shout out. Kulang, shout out. Hello, Mamilang Ilang. May galaw sa po, sabi ni Mr. RG. Tay Alex, sabi ni Mamilang Ilang, di pa tulog ang Tay Alex. Hindi pa, ma'am. Mr. RG, si Rowell yung name. Ah, si Rowell ba yan? Tay Alex, may galaw shoutout po, sabi ni Ate Brenda. Kaluka ka, Mr. RG, sabi ni Kulang. Mr. RG, sabi ni Mamilang Ilang. Tay Alex, salamat. Tay Alex sa good PM. Mr. RG, boom. Si Rowell pala yan. Si Get your Rowell. pen and pen. Get your pencil paper. Ayaw mo pa mag-step. Get mo yung pencil mo sa paper. Faster. Ito, wala dyan. Doon, ilalim. Kapatid Krong, kilala mo si Mr. RG? Ayan, yung Sabi ni Kulang. Yes. Ito ka doon. Yes, titingnan ko maka-vacation again sa Pinas. Wow, mamilang-ilang. Good luck po at sana matuloy po kayo. Mr. RG, sabi ni Tay Alex. Tay Alex, next kita dito sa mga kahiliran na naka-play. Nandito ang Tol Project, watching ako. Tapos kayo ko lang, watching din. Pangalawang video. Pares 25 minutes. Oh, 25 minutes to eh. Tapos nandito naman ako kay Ate Brenda. Next kita tayo, Alex, dito. Krong, may galaw shout out, sabi ni tayo, Alex. Wait na talaga si ako ng... Wait na talaga si ako ng... namimiss ka na. Ay, Shian. Tukay. Shout out. Sian Vito ka, ay shoutout sa iyo. XX. Ayaw mo reply mark yung yung live ko 5 hours. Nag-ano rin ako, magpi-play rin ako sa iyo pag pag medyo malapit-lapit ka na sa sa monetization. Sa ngayon lang muna kasi marami tayong meron tayong mga pumapasok na viewers. Hello, Ma'am Krong. May shoutout po sa alam mo name ko ah. Haha, thanks ma'am. Sabi ni Mr. RG. Kulang shout out. Yep, I know you, Mr. RG. Sabi ni Kulang. Hindi po. Sabi ni Krong vlog. Kaya Alex, salamat po.
Tay Alex, nagkita kami ni Love dito. Ang Mr. RG, Love. Hala, sino yan? Mamilang-ilang si Mr. RG. Sabi ni Kulang. Krong-krong, kulang. Nagkasabay pa. Parang mamaya mag-play din ulit ako ng video mo, Krong. Ate Brenda, done watching sa'yo. Next ko dito muna si Tatay Alex. Done watching, te. Kay Alex naman tayo. Search ko na lang kasi hindi namin yan binaba. Ayuda mula sa puso. Yan watching tayo, Alex, sa'yo. With ads. Hanap niya ba ako sa live mo? Kanina tayo, Alex, sabi ni Mr. RG. Pasensya na po. Mahilig po ako maghalukay ng channel, sabi ni Krong Krong. Kulang, sabi ni Mami Lang, naghahanap kayo. Naghahanapan kayo, sabi ni Tatay Alex. Kaloka, sabi ni Kulang. Brenda, thanks. Salamat din, te. Naalis ba? Pagkalasing, Kulang, maritis ka. Talaga, Kulang, sabi ni Mami Lang. Wow, Tay Alex, love, nagtago. Ano? Wow, Tay Alex, love, nagtago. Taguan pala tayo, ha? Dapat tinahanap mo, Mr. RG. Tama si Mami Lang. Hala, Tay Alex, busy ako inom kanina. Di ko alam may hahanapin pa pala ako, sabi ni Kulang. Mami Lang, sabi ni Mr. RG. Kulang, tawa man. Mr. RG, tawa ka man. Yan, title project. Mr. RG, dito, i-play din kita. Parang ilan lang ang iyong video eh. Krong, just do it para malaman mo kung sino mga madlang people ni Inrail. Yeah, totoo. Ako din, ganun din naman ako. Nag-ano ko niyan pag may mga bagong pasok, tinitignan ko yan. Wag na kaya mag-inom ng alak, walang maidudulot na maganda sa katawan ang alak. Paminsan-minsan lang, Tay. Hindi naman, wag mo namang sa isang linggo halos wala kang pahinga sa alak. Huwag mo na isama yun. Kaya nga, ate elang-elang, sabi ni Krong Krong. Ha, Tay, chill lang naman, sabi ni Kulang. Well, if you want to know more, I just start sa Daddy Nick at alam na dish, sabi ni Mami Lang. Tay Alex Shouty, sabi ni Krong Krong. Hinahanap ko siya bro Mark, wala siya doon kay Tatay Alex. Nung nawala ako, pumasok siya doon. Aba, naghahanapan kayo. Siguro hinahanap ka doon kasi mga ilang minuto siya nandun eh, tapos wala ka. Kaya hinahanap ko sa ibang live, baka mamaya nang bababae ka na naman, Mr. RG. Kaya, siyempre, sinusundan ka ng yung iyong dawan. Depende sa nagiinom tayo, Alex, sabi ni Ma'am Lang. Yeah, kalabasan nyo, wasalak aray ko, tayo, Alex. Mr. RG, kaloka ka, sabi ni Kulang. Oy, si Daddy Nick, yun, kilala ko. At Ma'am Ilang, ate ilang. Sabi ni Krong Krong. May mga nagiinom dyan na walang katapusan, nadadapa. Yes, totoo. Marami dyan sa mga kakilala ko dyan sa Bagdi. Yung mga medyo nasa 40 plus 50 ang mga edad na grabe uminom. Ginagawa nilang tubig ang gin. Halos linggo-linggo may inom. Halos araw-araw kamo may inom. Manghihina sila lalo pag wala silang tagay. My God, sabi ni Kulang.
Nung bumalik ako kay Tay Alex, siya rin nawala. Hehe, sabi ni Mr. RG. Well, I just follow it, kurang, sabi ni Mamilang lang. Love, sabi ni Mr. RG, alam na mo Mr. RG ha, sabi ni Kulang. Oo, busy lang ako. Sige lang, krong, wawatch din ako sa'yo mamaya. Kasangga or kalimbang, alam ng ilang mababait sila. Oo, naman po. Super bait. Ay no mamilang-ilang, marami naman ang team na mo bait. Ang Team Mayor, Team Kasangga, at yung Planet Sober. Melody Alvarez, shout out. Delikado mong babae, bro Mark. Sapat na ang isa kong may dumating man. Aba! Nagpahiwatig ang Tol RG ah. RG, nagiging binata na ikaw dong. Melody, sabi ni Mamilang ilang. Diyan na muna kayo guys, sabi ni Tol Project. Sige lang Tol Project, tulog ka lang. Mabait ba ako, Mark? Hindi ko alam. Tinatanong mo ako kung mabait ka. Di ko alam. Yung sagot ko, di ko alam. Detective Love Charot. Aray ka. Ay, ikaw si Detective Conan. Hinahanap mo yung magiging ano mo, the one. Aba, bumabanat. Binatang matanda na bro. Mark, pastilan na. Just Mio, subukan niya ma'am babae. Tiyak si ako. Papalipad ng bakal na kawali. Sabi ni Mila. Aray ka. O lang, sabi ni maaga pa, bukas gising. Sige lang Tol Project kasi bukas June 1 pala. Kailangan makatinda tayo bukas. May pera pa kasi akong dun sa Repolyo. Kailangan itinda ko yung bukas. Mababaero ba? Kapatid kurang. Sabi ko lang. Project, sige, tulog ka na. Project. Kulang. Sameras TV. Hello, Sameras. Hello. Hala siya, kurang. Hindi naman sabi ni Mr. RG. Mamilang-ilang. Hello po, sabi ni Ate Melody. Ilang-ilang, I know you, sabi ni Kurong. Ma'am, ilang-ilang, hi, sabi ni Tol Project. Simirans TV shoutout. Done watching kay Tay Alex. Sino na yung next natin dito? Sinabi. Si pala, si Kurong. Kurong, watching ako ulit ako sa iyo, Kurong. Ay, hindi yan. Search pala. Indalen Vlogs. Shout out. Watching ulit sa'yo. Yan. Dito na ako sa yung watching na ako. Watching na ako sa iyo. Mamilang-ilang, paliparin mo si Mr. RG ng bababae daw, sabi ni Kulang. Aray ko. Samerans TV, shoutout Kulang, sabi ni Ate Melody. Pinabalak pang maging ninang. Oha, yari ka. Yari sa ilang-ilang ang pasaway. Aray ka. Sabi ni Mamilang-ilang. Melody, hi, sabi ni Kulang. Samerans TV, shoutout. Tama ba, Samerans? Yoko ng mga pasaway, lalo na sa cheating. Yes, Mamilang-ilang. Pangit yun. Si Mr. RG, Mamilang-ilang pasaway, paliparan mo ng kawali, sabi ni Kulang. Hala, love, hindi sabi ni Mr. RG. Kulang,
Oh, kinalimutan yan ng parang kidlat. Kinakalimutan yan parang kidlat. Yes. Pasaway kasi tong si Mr. RG, sabi ni Krong Krong. Nadali si Mr. RG. Kulang, tawa man. Pasaway ba kapatid Krong? Oo, pasaway. Kulang, may itanong ko lang, seryoso sagot. Hindi mo ba kilala ang Japper Sniper? O kung napapanood mo ba ang mga vlog niya? Matagal ka na ba sa YouTube? Ano ko lang? May itanong ko lang kung kilala mo ang Japper Sniper. Ang Suburb Family. Ang mahilig mag-cheating, iwan na yan. Aray ka, hugot krong krong. Krong. Mr. RG. Krong, siguro alam mo mga napagdaanan ng ilang-ilang. Sabi ni Ma'am ilang-ilang. Matagal na yan. Matagal na yan. Sabi ni Ma'am ilang-ilang. Ako kilala bro Mark. Sabi ni Mr. RG. Hindi, si Kulang. Kasi ngayon ko lang ito nakilala eh. Kulang, done watching na ako sa'yo ha. Ito tayo kay Mr. RG. May ano, channel ka ba Mr. RG? Hindi nga ni ako mahilig mag-vlog, Mark. Nyo lang ako, YT. Dito ako sa Mr. RG sa ano. Hindi. Yan. Hindi ko, kurang, kung kilala mo lang ba si Japper, kung nahahagip mo ba sa mga, sa newsfeed mo ba, sa ano mo, sa YouTube mo, kung si Japper, kung napapanood mo ba. Hindi, si iba na lang alam ko, kasi sexy. Aba, yun, ano, ay no, may pinagdadaanan din yan. But it's okay, yun lang matotoo sa mga maling madlang people. Oo, mamilang-ilang. Yup, sabi ni Kurang. Tay Alex, salamat. Krong, hopefully I got it. Yes, I got it. Wala mo ka naman ibang vlog, Mr. RG. Totoo ba, Mr. RG, ang hawak mong ano, baril? Galing ah. Angas. Tigasin ah. Krong, watching ulit ako sa'yo, Krong. Ayan, dito ka pala. Naka-watch pala ako sa'yo. Krong, hopefully I got it. Nagkamali man noong ng pinagkatiwalaan ati ilang-ilang, at least natuto na. Yes, I got it you, ati alang-alang, sabi ni Kurong. Wala pa ako bro Mark, try pa lang mag-vlog. Ganun po talaga yun. Marami na subscriber si Mami lang ilang. 389 na oh. Dagdag po. Watching ako kay Alex. Si Brenda, tulog na te. Ano oras na? Filipino, my friend. Garden Rock. Dito tayo sa Garden Rock mo tayo, Alex, watching ko. English or Spanish? No. Tagalog, speaking Tagalog, my friend. Paulina. Apulig Gesta. Wow, organic lang yan, alang-alang. I'm happy to hear it wrong. Sabi ni Mami lang na lang. Thank you so much po sa lahat ng pumunta.
Paulina Apologista. Ayos ng pangalan ah. Just stay English speaking Pauline or Tagalog. Okay, Tagalog or Spanish? Tagalog. Ngani. Naintindihan mo ba yung Tagalog? Yes, sabi ni lang alam. I free mag-meet uli tayo soon sa Pinas at ilang-ilang sabi ni Krong Krong Vlog. Krong Krong, ingat sa mga tao na sobra ang bait at mukhang inaapi. Aray ko, Tay Alex. Mukhang may pinaghuhugutan ka, Tay Alex ah. May pinaglalaban tayo, Tay Alex ah. Tapos doon kasi ako tambay lagi. Live nila. Team Burangot kasi. Kababayan ko sila, sabi ni ko lang. Sino to na ano? Colin. Pag gumalaw, bakla ka. Hopefully, wrong sabi ni Mami lang ilang. Walang shout out. Yes po Tay Alex. Noted po sabi ni Krong Krong. Wow. Tay Alex sabi ni Mami lang ilang. Watching po ako Tay Alex sa'yo. Garden Rock. Sa ano to? Sa Tagaytay. Tal project dito pa rin ako sa'yo ads. Nag-vlog ako kagabi. Akala ko na-post na hindi pala. Kaya binura processing saka incoming kasi 2 beses ako nag-vlog. Tag 1 minute yata binura ko kanina umaga kasi ang alam ko na-post na di pala. Di, ang gagawin mo doon, pupunta ka doon sa uploading, sa post, sa video, pupunta ka doon sa video. Sa upload mo yung ano. Tal project, done watching sa'yo. Dagdagan natin subscriber mo, Mr. RG. Makakapag-live ka na po, Mr. RG. Pero lang sabihin ko, isa sa mga pasaway na natulungan ko pero grabe ginawa or ginagawa niya sa ilang-ilang. Sabi ni Mami lang ilang. But it's okay. Tingnan ko kinain ng aso ang konsensya niya. Ba't kinakain? Ano yung buto? Mami lang ilang, move on na, matulog na tayo. Ubus na ba? Alak mo, sabi ni ko lang. Okay bro, Mark. Thanks po. Try until perfect. Yes, totoo yan. Dati naman nag-umpisa din ako sa ganyan. Mr. RG. Ang gagawin mo dyan, mag-upload ka lang kahit 1 minute or sa short video mo. Tapos, maano mo rin na po yan. Taga saan po ba? Nasaan ba kayo, sir? Mr. RG? Nasa ibang bansa ba? Or dito lang sa Pinas? It's okay. Iwanan na yan. Sabi ni Mami lang ilang. Okay na yan at ilang-ilang. Ngayon may mga kaibigan ka ng nagmamahal ng totoo at hindi fake. Sabi ni Kurong Kurong. Mr. RG doon sa video after mo i-post, lagyan mo ng public. Yeah. Oo, baka hindi po naka-public po yun. Baka naka-private lang yun. Kaya hindi mo na. Kala mo na-upload mo na pero hindi mo makita sa public. Mr. RG doon sa... tapos na. Kulang. Hindi maubos ang drinks. Sabi ni Mami lang. Dan watching sa'yo, Krong. Ads pala. May ads pa. Ito tayo kay Tay Alex. Kulang, watch kita dito kulang sa isang cellphone. Kasi kung sino lang na nandyan, yun na lang po munang ko si Weekly. Mami lang ilang, dagdag na ako, Mami lang ilang sa'yo. Meron ka ng 390.
subscriber. Marami-rami ka ng subscriber, Mami lang ilang. Magbablog na lang po kayo kulang. Ayan, kulang watching pa rin ako sa iyo. Yan. Kulang di maubos ang drinks. Bilisan mo na mamilang ilang para matulog na tayo, sabi ni Kulang. Kurong, sabi ni mamilang ilang. Okay bro Mark, thanks din love. Aba, love, love, love kami mo. Ay, Shashito, hello my friend. Andito ka na naman? Thank you, salamat. Hello. Alam mo Krong na naghahanap pa rin ang ilang-ilang na madlang people na kapagkatiwalaan, sabi ni Ma'am Ilang-Ilang. Hello, sabi ni Shashito. Krong, sabi ni Ma'am Ilang-Ilang. Like done, sabi ni Shashito. Shashito, siya na lang. No problem, Mr. RG, sabi ni Kulang. Thumbs up, sabi ni Tay Alex, said hi. Shout out siya, sabi ni Ma'am Ilang-Ilang. How are you? I'm good. How about you? Alang-ilang, how are you? Sabi ni siya. Thank you so much siya. Mag-vlog na tayo, love. Gawa tayo yung channel natin dalawa. Aba! Ano to? It's GGK. Ano yun? What meaning it's GGK? I'm also fine. Yo, very nice. Very nice. Watching ako sa iyo, ano, siya. Thank you so much, siya. I watching your video, siya. My best friend from, Ethiopia? Ethiopia ba yun? Siya. Correct me if I'm wrong, ha? Ethiopia pala, I know. Siya, watching your video, siya. Siya, my friend. It's Gigi. You're watching your video siya. I still watching you. Look at these guys. It's batang-bata. Roda. Thank you. Welcome, Cha. Di ako vlogger, Mr. RJ. Lover lang ako music. Aba! Anong BHH? Namiss kaya kita, ate Ilang-Ilang. Nawalan naman tayo ng connection ng matagal. But you're always in my heart. Lalo na sa mga naitulong mo sa akin noong bagong muni ako, sabi ni Kong. Tagal na pala kayo magkaibigan. Mamilang-ilang. Parang teenager yan. Hindi ko lang alam po mamilang-ilang. Chinik ko lang po. Siguro. Pero mayroon na siguro siya. Teenager siguro. Thank you. Kaloka, sabi ni Kulang. Wrong, sabi ni mamilang-ilang. Today, no Mungo. No Mingo. Today's no Mingo. What Mingo? Ano ibig sabihin? What mean? Ano ibig mo sabihin, siya? Grabe, may pumasok sa isip ko about, speaking about mag-aswangless. Aswangless? Ano yan? Hindi ko yun nakakalimutan natin lang ilang nakakatatak yan sa puso ko. Lahat ng naitulong mo. Yes. Totoo naman yun, Krong. Lahat naman ng naitulong sa iyo ng mga tao na nasa likod ng iyong channel, hindi mo makakalimutan yun. Kahit saan ka man pumunta. Kahit man halimbawa, example na lang na hindi kayo nagkaunawaan ng iyong dati mong sponsor hanggang ngayon, hindi ka makakalimutan pa rin. Magpapasalamat pa rin. Kahit hindi niya sabihin sa iyo in our lives o personal, at least nasa kanya pa rin
puso ang yung ano na yun, yung tulong na binigay mo sa kanya, hindi pa rin niya makakalimutan hanggang kailan. Hanggang kailanman. Kahit sumikat man siya nun, sumikat man o hindi, nandun pa rin ng ano. Walang mangga daw. Oh. Diyan ko nakilala ang Krong. Hindi ko yun nakalimutan. Ay, tapos na ba? Haha, mamilang-ilang sabi ni siya. No mango? Today, no mango. Kapatid, Krong, oh, pasaway na yan. Mr. RG, sabi ni Kulang. I like you, Krong, sabi ni Alang-alang. Ganun pa din sila. At alang-alang. Yes, totoo yan. Alam nyo, yung una kong sahod sa YouTube, ang nagpasahod sa akin, ang tumulong sa revenue ko nun, si Chanak. Si Chanak, si Ma'am Malu Parts, yan, si Dairis, BI, si BI, yan, tumulong sa, ano ko yan, si BI, si Chana, si Ma'am Malu Parts, si B-Boy. Yan, si B-Boy ang nagpuno noon para umabot ng $100. First sahod ko noon, December yata yun. Saya ko noon. Sabi ko, salamat mga kasahod din ako sa wakas. Ganun pa din sila at ilang-ilang, sabi ni Kong Kong. Okay. Ganun pa din yun, mamilang-ilang. Kahit po, hindi kayo naging okay, sa ngayon, kung mayroon man siya nagawang mali, hindi pa rin niya po yung mga kalimutan sa talaang buhay niya. Kasi isa kayo doon sa naging part sa buhay niya na nakatulong. Nak naman, ang ginawa mo dyan, tinapon mo na yan. Kulit ba? Siya watching pa rin. Siya, still watching your video, Siya. Thank you so much for visiting my live. And kulang. Ay, tayo Alex watching. And kulang, watching pa rin sa'yo. Salamat ng marami sa lahat na nandito, sa lahat ko nang pumasok. Okay, thanks. Siya, you try to understand, you try to ano ba yun? Pagka-English ang buwangan na yan. Intindihin mo na lang yung mga comment dyan. Try mo basa-basahin. You read this my comment section. Marks, thanks. Thank you, siya. Good night all. Sige ko lang, tutulog ka na. Maya-maya matutulog na rin ako. Kung may mali sila, bahala na din sila maging tama ang routine. Yes, mamilang-ilang. Good night all. Basta dito lang ako at ilang-ilang sa gilid-gilid lang sa natambay din ako sa live ni Tay Alex. Sabi ni Kong Kong. Kulang, where are you going? Siya is sleeping na daw siya. Sleep na. Sleep early na kasi. I-sleep na. Si Kulang mag-sleep na ba? Matulog na ganun ba? Mag-sleep. Yun lang, andyan pa rin si ako sa kanila. Wala namang perfect, di ba? Yes, totoo, mamilang-ilang. Wrong. Sabi ni mamilang-ilang. Totoo yun, mamilang-ilang. Okay, once na nakatulong po kayo talaga sa taong tinutulungan niyo, hindi kayo po makakalimutan yan kahit kailan. Magkamali man siya na pinuntahan niya sa buhay, at least nandun pa rin po kayo nun na kung sa bahay yun, yung, di ba, yung bahay, pag sa probinsya may mga kanya-kanyang posti-posti yan. Nandun pa rin kayo dun sa channel niya na nakatukod kahit hindi po kayo nag-uusap. Kuya, it's my birthday. Can you sing for me, please? Gisa Miano. Thank you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Oh, JC pala. GC Miano, happy birthday, happy birthday, happy birthday sa'yo. Sino si GC?
Ewan ko mamilang ilang. Bagong pasok po yan. Hindi ko po kilala. Marami pong pumapasok dito na ano. GC, kuya. Good night, Sha. Nice to be with you here. Thank you, Sha. Okay lang, walang perfect. Ang masama kung walang konsensya. Yes. Di naman yan. May konsensya pa rin po yun, mamilang-ilang. Dawin na dami mo na itulong sa kanya. Hindi ka po makakalimutan. Ganon talaga ang buhay po. May ganon talaga man. Pero yung respeto andun pa rin yun. Kasi kung ano po yun, kung masama talaga ang loob niya, magbabanggit ng pangalan sa kanyang mga live or sa kanyang vlog. Dawin na wala naman siyang ginagawa, wala naman siyang na nagsasabi lang siya ng about sa ganyan-ganyan, pero ang respeto nandun pa rin. Siyempre, tayo naman kahit tayo'y hindi kayo nagkakaintindihan, hindi yan magbibigay ng hindi yan magsasalita ng masasaktan yung bawat isa sa atin. Kasi mahirap kasi mahirap ang may kaanuhan sa YT, sa YouTube, sa social media, may kaaway. Mas maganda yung na lang, maging lang yung bunga ba? Tahimik ka. Di naman masama ang loob, kundi bad ang pagkatao may mga ganyan na people. Oo, di naman po yun maiwasan mamilang-ilang, na may mga tao talaga na gano'n. Ako nga mamilang-ilang, sa totoo lang po may kwento ko lang po. Yung dating sumahod po ako dun sa Team Subasco noon, mamilang-ilang. Meron ako dun kaibigan na napagkatiwalaan na pagtindahin ko ba ng paninda ko. Yung hiram sa akin ng 5,000, hati kami sa tubo. Pagdating po ng unang tinda niya, okay, nakapaghati kami ng tubo na sa mahigit 3,000. Tapos naibalik yung 5,000 kong puhunan. Tapos nung pangalawa, sumunod siya ulit, sabi sa akin, pre, ganito, magpakuha ko sa'yo, magpakuha kong kalakal. Kunin ko muna yung pera na binigay ko sa'yo dyan. Ayun, pera ko yun. Sahod ko yun sa Team Subasco noon. Sahod ko yun. Pinaram ko sa kanya. Dating sugaran yun sa Chabong. Sabi ko sa kanya, wag ka na magsusugal. Sana makatulong ako sa'yo. Hindi na pre, hindi ako magsusugal. Tragis na yan. Nung napagtinda ko na siya ng pangalawa, Dalandan. Tinda siya Dalandan. Ang ginawa ba? Pag inabutan ng 2 araw, nandito yan si Biboy. Ang nagkamali lang ako doon, hindi ko kinuha yung pera. Yung pera na 5,000 na hiniram niya. Ginamit niya pampuhunan. 2 kami nun. Bali, ako namuhunan, siya yung magtitinda. Yung 5,000 na yung binigay ko sa kanya, ang buong buo. Nakakalain mo. Nakakuha pa niya talaga, mamilang-ilang na igastos yung pera, ipang sugal niya sa tapos hindi nagpakita ng ilang buwan. Tapos tinatanong ko bakit ganyan ka, pre, tumulong na nga ako sa iyo, tapos yung pa sinira mo pa rin ang pagtiwala ko sa iyo. Hinayaan ko lang siya, tapos kinausap ko siya, sana bayaran mo yung kahit tulog-hulugan lang ba. Nung tumagal ako, sige pre, magbibigay ako. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin. Ay pag-usap, kinakausap ko minsan lang, pero hindi lagi. Pero hindi masama ang loob ko sa kanya. Kasi dati na masama, ngayon hindi na. Kasi sabi ko, wala naman, ako may stress kung iisipin ko lang lagi yung mga ginawa niya sa akin. Ako lang ang may stress sa nangyari doon. Ang ginawa ko na lang, pinasa Diyos ko na lang, sabi ko, sana matauhan ka man. Kung matatauhan ka. Thank you, Mark. Welcome. Sabi ko ganun. Wrong, shout out, sabi niya.
Basta ako hindi nakikisali sa kanila kasi wala namang ginagawang masama sa akin si Ate Langila. Puro mabuti man ang ginagawa niya sa akin. Oo, wala, di naman natin kailangan sumali sa mga ganyan about na mayroon silang about sa issue. Ang ano lang natin, maging ano ba, maging masaya lang bawat isa. Ayaw ko rin ng may kaalitan sa mga kaibigan sa YT. Mahirap. Hindi naman tayo kilalang para kala mo kung sino mag-astag. Krong, watching ako sa'yo dito sa krong-krong mo. Para madagdagan. Yan. Sha, thank you so much, Sha. Thank you so much, you're still here. My live. Kulang watching pa rin sa'yo. Thank you, Mark. Welcome, Krong. Maging totoo lang bawat isa, yun ang gusto ko. Yun naman, tumami lang yun. Totoo sa buhay, wag yung kwentong barbero. Kasi mahirap yung nakikita ka sa social media, pinapakita mo yung ano lang magaganda. Hindi mo pinapakita yung kung anong ugaling mayroon ka. Pangit yun. Yung peke ka sa social media, kunwari mabait ka. Pero pag off-cam, mapakasalbahay mo pala. Yun, pangit yun. Yun ang hindi makatotohanan na hindi kailangan suportahan yung ganun tao. Kasi kung anong ginagawa mo sa social media, yun din ang nakikita sa'yo sa totoong ginagawa pag off-cam sa walang camera. Dapat yun din ang pinapakita. Maging totoo lang bawat isa, yun ang gusto ko. Tama ka dyan, ate ilang. Oo, totoo yan, krong-krong. Maging totoo lang sa sarili kasi pag ikaw, loko-loko ay wala mangyayari sa buhay mo. Shane, shoutout sa'yo, Shane. Tay Alex, salamat Tay Alex. Nandito ako, Tay Alex. Ay, tapos na pala sa'yo, Tay Alex. Kaya na pala ito. Ay, kurang. Shane, thank you, Kuya Mark. Joe, shoutout. Oh, kurang. Shane. Salamat, Shane. Ito si Shane, nabalik na yung kanyang YouTube channel. Na-demonetize ito, na-monetize ulit. Watching ako sa'yo, Shane. Salamat. Kumusta? Nagla-live pa rin to si Shane. Araw mo pa naman lang. 1 month na wala kang vlog, ah. Watching ako sa'yo, Shane. Krong, sabi naman lang ng, oy, sis Shane, sabi ni Krong. Tay Alex, sabi ni Shane Balboa. Lag, Shane, sabi naman lang ilang. Shane, biglaw shoutout po, sabi ni Tay Alex. Kumusta na ba? Buti na balik ang channel mo. Kala ko nawala na yan. Nabalik yan. Kumusta na? Sabuka na, Shane, sabi ni Mami lang ilang. Oy, shout out, sabi ni Mr. RG PWD. Sir, Mr. RG, shout out sa'yo, Mr. RG. Watching ako sa'yo. Salamat sa pagpasok. Prong, done watching sa'yo. Mr. RG, shout out, +1. Banana. I give you banana. Another banana. Sigat to si Mr. RG. Lakas ng wish. Dito tayo. Mr. RG, watching po ako sa'yo. Sa tatay ni Krista. May pinakita. Ayun. Nice to meet you. Hello. Busy Kuya Mark. Simula nung demonetize doon ako nag-upload sa new channel. Sa bago mong channel? Doon ka na nag-upload? Yun, Shane Balboa, di ba monetize na ulit? Ilang months ka naghintay dyan, Shane? Mamilang ilang, ganun pa rin po, sabi ni Shane. Sana all. Hahaha. Ay, Mr. RG, nandito po ako sa iyo. Ito, sana all po, watching po sa iyo. With ads. Okay. Kulang, na-watching pa rin ako sa kulang. At, ano ba ito isa? Kay Shane. Nandito ako sa iyo, Shane. Watching. Ano yun? Oo, kuya, 3 months din bago bumalik. Oo, sa'yo.
Yung kay Bibo hindi pa nga na ibabalik. Ilang months na. Pag 4 na buwan na yata, hindi pa na ibalik eh. Paano, ano naging nangyari noon, Shane? Dahil ano bang naging dahilan bakit na-demonetize ka? Di ba na halos kasabayan mo na demonetize si si Kautol, si Milk TV, ikaw, at sino pa ba yun? Si Biboy, halos sabay-sabay kayo no? Tapos nabalik. Tapos nawala naman ang kay Biboy. Hanggang ngayon, hindi pa rin naayos. May bagong kang channel, Shane. Oh, may bago yan si Shane, channel. Ote, pero ito ulit kasi ang bumalik din. Ote, pero ito na ulit kasi bumalik na din. Sabi ni Shane. Ayos yan. At least may dalawa ka ng account. May YouTube channel ka ng dalawa. Kaya itong isa kong account na Mark Waray TV, inaano ko din ito eh. Pang agap. Inaano ko din. Parang pinalapalaki ko yung kanyang tawag nito, subscriber. Kailangan kasi ingat ka lang dyan, Shane, sabi ni Mami lang nilang. Nine viewers at 18 thumbs up, thank you. Hindi daw ako yung tunay na may-ari. Tapos re-channel ako. Pero nung April na monetize ulit. Ay, may ibig sabihin, may dalawa kayong may account. Makulit din si Whitey, no? May paganyan-ganyan pa. Ayaw ba nila maraming mga naggusto mag-vlog? Kumikita naman sila. Mami lang ilang, busy po sa hanap buhay, sabi ni Shane. Ayaw ni Whitey kumikita nga sila, pumapaldo nga sila no? Sayang nung pasali yung itong Flores di Manny, hindi ka nakaabot. Kasi nag-announce yun si Idol Vidogs problema, hindi ka pala nakapasok. Dami nilang gago. Nakalimutan ko, kuya. Tapos di ako naka-confirm. Sayang na. Oo nga, sayang nga yun talaga. Malang papasok ka dun sa views Malakas ka sa views Pasok ka sana sa views nun. I wish you the best, Shane. Sabi ni Mami lang niya lang. Lagi kang lumaban, sabi ni Mami lang. Oo. Naghanap buhay din yan si Shane. Ako'y mag-out na, Kuya Mark, at ate ilang Tay, Alex, at si Shane. Work mode na ako. Di ako apigilan. Di magdut-dut kapag nakatambay. Sa ilang krong-krong, ingat. Salamat. Salamat sa pagbisita.
Inday vlog shoutout. Salamat sa iyo. Ingat-ingat lagi. Salamat sa pagpasok sa aking live. At sa nakailang oras ka din nagtambay sa akin. Alas 1 oras medyo. Huwag 2 oras nga eh. Wala po pala. 1 oras lang pala kasi naka 1 hour and 36 minutes lang ako. Awin ko lang itong 2 hours. Mag-end na rin ako. Salamat ng marami sa inyong lahat dyan. Opo, mamilang ilang. Kailangan po madami binubuhay eh. Pwede mapagod pero bawal sumuko. Kaya tuloy lang. Yes, totoo yan. Oo, ganun talaga ang buhay ito. Ganun talaga ang buhay, Shane. Watching pa rin ako kaya. Ate Inday, Len, ingat po, sabi ni Shen Balboa Vlog. Shen, nandito pa rin ako sa'yo. Pwede ka mag-ano, Shen. Jump. Oh, ano to ah? Bilong ah. Balong. I-thumbs up ko muna ito, sabi ni Inday Len Vlog. Salamat Ate Shane. Wala na si Mr. R. Mr. R. Mr. G. The PWD. Inday Vlog, watching ulit sa'yo. O yun, +1 na naman. Oh. No. Oh, kasi. Salamat Ate Shane, sabi ni Inday Len Vlog. Salamat sa 8 viewers na nandyan. Kala Biboy, kala at Brenda. Nandiyan naka-video pa rin. Tulog na sila. Word 1. Approx 8 minutes. Ten viewers, thank you po. At 19 thumbs up. Salamat sa inyo dyan. Oho. Salamat sa 8 viewers.
Shen, thank you so much, Shen. Salamat, Shen. Sabi na. Well, it's okay. Then you know what happened. Something wrong. Why is something wrong? Ay, ba't ayaw pumasok ng padpad ng ako? Pagpilitin mamila nga, pag ayaw. Pinipigilan yan. Di pa na ito naka-charge mo yung ano? Mine? Dito na ano? Dito na ito gumana? Robot siguro to. Siguro patayin ko na rin lang. Abutan 2 hours ko yung mga sinabi. I see. I see, lobat ka lang pala, pare-pare ko. Lobat yan. I 30 times, but I can't get it. Nako po. Kaya mo na yan mga lang nila. And Eileen Vlogs, nandito ako sa iyo at kay Shane Balboa Vlog. Sarap ng linuluto na Shane, ha? Sarap. Ayos yan, paldo. I know it's coming. It's you and now where it only you feeling when all day. Sa Bukana, ang Shane na lang natitira ng sa ilang-ilang. Lahat sila kinalimutan ko na. Mamilang-ilang, grabe naman. Mamilang-ilang mamaya, pati ako makalimutan mo na rin. It just Shane natira. Naku po. Ang mahirap dyan, mamilang-ilang, pati na ako, makalimutan mo na rin. Ay, 16 minutes na lang po, mag-e-end lang po ako. Salamat po sa inyong lahat. At sa lahat ng pumasok sa Team Boom, kay Alex, salamat po. Kay Kulang, na lasing host, lasing na lasing. Sorry, yun lang na talagang totoo. Sorry, yan lang talaga ang totoo. Yan. Kamusit ka, Mark Joe. Ay, kaya nga, sinain na unahan lang kita mamilang ilang. Mamaya, kalimutan mo din ako. So, mamaya, awayin mo na rin, anuhin mo rin ako mamilang ilang. Pag nagkamali pa ako ng ano ko, yari. Patay si Mark Joe. Wala nang mabait na viewers at organic viewers. Masarap talaga pag mayroon ka ng organic viewers. Totoo lang. Kasi ang laki ng dagdag sa views. Pero grabe si Mamilang Ilang na kanina, ikot ng ikot. Nandun lang ako kanina kay Mabstad Jaquero habang nagkikwentuhan kayo doon, nakabidyo lang ako. Habang tamang ML ako, kasi pang paano, lipas oras. Isang game na ML. Yan, pabuti ko ng 2 hours. Okay na nga screen. Ha? Yung? Cool. Harry! Ay, mo po lang. Hindi nga ako buhay, lubat. Paano ba mabuhay? Abot mo sa akin. Well, ninaway ko din ang Jeff, pero okay pa rin si kami. Uy, matulog ka na nga. Butay mo na ito. Para matulog yung pangit na bata. Para matapos ang dapat gawin, agoy. Oo, mamilang ilang, ganun talaga yun. Kulang nandito rin ako kay Kulang, ha.
Nakaano ka kay ko lang nakatambay. Ay naka-video. Naka-play ako sa kanyang video. Shane, thank you so much, Shane. Tapos na yung video. Marami akong viewers. May 7 viewers ako dyan. Aba, sana all. May 7 viewers. Grabe nangyari. Yan, dito tayo. Habang di pa ako nag-i-ensure. Ayan o. Watching ako sa'yo ulit. Ano, umulan? Umulan, Wayne? Shane, thank you so much, Shane. Kasi na ba si BCC ako sa Timbong. Oo nga, mamilang ilang. Thank you so much. Inday Lines Vlog, shout out. So, pag may time siya ako, nandyan lang para suportahan ang team ilang-ilang. Yes. Ganun lang siya ako. Oo nga, mamilang ilang. Sobrang solid mo sa, sa team. Hindi mo sila pinapabayaan. Umulan pala. Lakas ng ulan, ah. Ingat po kayo lahat, lalo na ngayon malapit na ang tag-ulan. And tag-ulan, oo. Tagbahan na naman yan, Shane. Dito na naman masusubok ang abilidad ng pagtitinda na nasa kaulanan. Kaso may babawasan ng pagbablog ko nung malilimit lang. Kasi maulan nga. Pero masarap yun. Masarap sana yung mag-vlog ng maulan. Pag mo gamit mo, DJI. GoPro. Sarap yun. 6 hours gap natin. Oh. Yung mga hindi ko napupuntahan, nasa time zone lang natin yan. O pumamilang ilang. At mapupuntahan mo na yan kasi wala na po, tatapos na po ang challenge ngayong uh, June 2. Tapos na po ang revenue at yung challenge at views. Kung sino ang naka-live pag-up ko, matsatsambahan ko siya. Aba, oo naman milang ilang. Super supportive talagang si Ate Ilang dati pa. Oo, hindi sobra nga eh. Ay, sabi ni Mamilang Ilang, patay na, hanap buhay namin. Pag tag-ulan, hirap na kumita. Oo, mahirap din dito sa bangkita ang tag-ulan. Pag lang yung malalakas talaga, yung ano lang, kasi matataas ang gulay na naman yan eh. Taas na naman gulay. Pero mabili ang mais. Pag halimbawa paninda mo mais, mabili yan. Nagko-comment na naman si ako. Pero marami nang lalabas na naman na prutas kasi malapit na pag June na kasi maraming prutas na yung sisilabasan. Dami na yan. Mayroon yan yung citrus. Yan, pupunta na ng Divisoria. Na naman sa Divisoria. Pasyal-pasyal. Rambutan yan, lalabasan na yan. Yan ang gustong-gusto ng Dalandan. Makikita nyo na iba mong mga paninda. Kasi ako nagtatamad lang ako lumuwas ng Balintawak kasi minsan ang kukunin ko lang repolyo tsaka upo. Mababa nga araw. Tapos konti lang naman ang kukunin mo, ganon din naman. Pamasahe pa.
Napakomment na naman siya ko, sabi ni Indeleng. God bless, mami lang sabi ni Shane. Oo nga naman. Oo nga, ganyan talaga dyan sa tag-ulan. Pati kami, nahihirapan din kapag tag-ulan dyan sa Pinas. Totoo. Mahirap talaga pag tag-ulan. Shane, shout out. Matagal na yata walang pukot dyan. Shane, sorry. Sorry na lang sa mga may needs talaga. Diskarte lang. Kagati Inday. Oo, diskarte talaga yan. Ang buhay yan. Lalo na dyan sa inyo, Shane, pag tag-ulan, kahit ano yan, mahirapan kayo mga isda. Yung mga nangingisda, yung mga naglalako sa ibang isla. Di ba nung napanood ko doon sa vlog ng Idol Japper ay Kamuning, tapos kay Hansik, na inabot hanggang kubo ang tubig ng dagat. Grabe daming mga olds years dyan na yan, mga kabuhayan nila. Oo, mamilangin lang, ganun po talaga yun. Ako lang, akalain mo nga mamilangin lang ako. 2019 ako nag-umpisa sa bangkita. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Ay, 19, 20, 21, 2, 26. Halos mag-8 years na ako dyan sa bangkita. Ngayong May. Oo nga, May. May ako nag-start dyan sa sa May 19 ata ako nag-start dyan sa bangkita ng kasagsagan ng pandemic na. Hopefully may maging okay ang routines dyan, Shane. Sabi ni Mami ng ilang. Tama te, Inday. Nga talaga pag di kumilos. Diyos mayo. Pero sarili yung bahay yan, Shane, di ba? Yung bahay nyo doon. Binibilan namin ng tubig. Daming kawawa dyan na kapwa. Basta mas diskarte lang po talaga. Kaya naman. Lalo sa kanila ata sarili naman bahay nila yan ang binabayaran nila, tubig, ilaw. Bawal na po kasi ilang sumusunod lang. Ismayo, dalawa ang kubo na start ko doon pero walang nangyari. Sabi mo lang, it's okay, nangyari na yan. Kaya pero yung tinitirikan ng bahay namin sa gobyerno kaya kahit anytime pwede kami umalis. Ganun. Yung tinitirikan nyo ngayong tinitirahan nyo ngayon ay hindi talaga sa inyo yun. Sa gobyerno yun. Mahirap din pala, ano? Mahirap pag bago ang utak ng Yung bahay ko, napagawa ko dahil sa pa-challenge ni Kuya Japper. Kuya Jeff. Oo, ko yun, napanood ko yung vlog mo na yun. Yung kasali ka sa challenge. Hindi pa ako kilala nun, hindi pa ako naisasali nun. Ikaw, pangalawang beses na ata, pangatlo. Pangalawang beses ka na ata nakasali, di ba? O pangatlo. Rides lang, no, sa Bukana. Rides sa Bukana. Kaya naging bato. Oo, maganda talaga yun.
Yung sa akin naman, nung nasali ako sa Team Subasco, pero pag binawi ng gobyerno, wala na. Ay, hindi mababalik sa iyo yung ginastos mo doon. Shane, kung ganun. May nagmamay-ari niyan. Oo nga daw, mamilang ilang, meron daw. Sa gobyerno daw. 6 viewers at 19 times of thank you. What? It's okay. Triple naman ang kinita ng Jeff. No, di siya gobyerno. Private yan. May-ari ng lupa. Kaya pag pinaalis kami dito, wala kang magagawa. Ganun. Mahirap pala. Di ba katabi mo si Kahaw? Ganon din yung Kalakahaw. Daming bahay dun eh. Ako dun, nag-stay ako dun sa Bukana ng 6 days eh. Kasali ako sa Team Subasco eh. Mamilang ilang, hindi po kami nahagip ng kay Tineka. Hindi po kay Nick. Neka ba o Nick? May titulo po yun kina Tineka. Sa inyo, wala. Mahirap yung pag wala kayong titulo. Talagang may mapapalis talaga kayo. Salamat sa 7 viewers na nakabili dyan. Mag-end na ako. 2 hours na ako. Salamat ng marami sa inyo. Shane, thank you so much, Shane. Inday Lane Vlog, salamat. At kulang, salamat. Kanatul Project, Ate Brenda, B-Boy, Ate Alex, at sa lahat ng nakatambay, at sa 8 viewers na nandyan. Yes, matagal na dapat napaalis ang Nika, pero binigyan siya ng positive answer. Okay, sige, pahinga ka na. Mag-gape. Thank you, Mamilang Ilang. Shane, thank you so much, Shane. Magpahinga na ako. May paninda pa akong tira bukas. Nandito ako, Shane. Natapos na rin yung video. Kayaan ko na lang ito matapos. Salamat ng marami sa lahat ng nakatambay at nagtyaga sa aking meeting live. Thank you so much po. Mag-ingat ang lahat. Ako ang iyong lingkod, Mark Luwaray TV, Sam Bindor, ang pangarap sa buhay. I love you all. Pinupahan na lang nila buwan-buwan. Ingat Kuya Mark Joe. Oh, sige, Shane. Thank you din sa iyo, Shane. Dito patapos na yung video mo. Hayaan ko lang ito matapos. Para may dalawang vlog ako o dalawang upload mo na yun ang panood ko. Salamat. Ingat din, Mamilang Ilang. Salamat po sa salamat ng support. Tulugan na tayo, guys. Good luck. And sweet dreams. Sabihin mo, ang ganda
ng mga tala. And isang salamat. Babay na po. Salamat sa inyong lahat dyan. Thank you so much, Mami Langilang, sa suporta at sa lahat ng tumulong sa aking review. I love you all. Ingat ang lahat. God bless. Bye-bye. Bye-bye yun na.